muna tayo sa bike natin. Let's go. Recording. Okay. Alright. Punta tayo quick ride. Sana hindi niya napipick up yung hangin. Okay. Malakas ang wind buff. LS2. Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Iikot lang tayo saglit. Let's see. Nandito na naman tayo sa ating motor. Matetesting din natin siya ng medyo matagal. Ang lakas ng wind buff. Nahangin ang aking ulo. Sana hindi rinig hanggang miss sa mic. May kataasan talaga itong motor na to. Sana kitang kita nyo yung dinadaanan ko. Grabe ang torque mo, pare koy. Chill ride lang. Ganda tong gamit ko. Naharang niya ang malamig na hangin. At murang-mura lang sa Amazon. Tingnan sa Amazon, $50 sa halagang $100. May up and down na akong naka-eco mode daw ako. Ang speed limit ay 45. Sana hindi nyo rinig ang wind buff na pumapasok aking microphone. Patay tayo dyan. Ang oras sa aking dashboard ay night. Tanghaling tapat na dito. So kailangan ko i-adjust ang aking orasan. Oh man, ang sarap i-drive na ito. Lalo sa malayuan. Woo! Grabe. Subukan natin mag 72, Interstate 72. First time natin i-highway to. Punta tayong papuntang Springfield. Subukan natin.
bilis. Pero grabe. Oh, itong gloves ko maganda rin, mura lang to. Grabe oy. Ay, exit na tayo. At binabayo na ang aking ulo. Masakit sa ulo mga kapatid. Ang lakas. Ang lakas. Ang lakas ng hangin. Anak ng tinapay. Lilingon ako para mapuputol yung ulo ko. Tercera lang. Engine brake tayo. Grabe oy. Upright na upright ka dito. Kaya salong-salong mo lahat ng hangin. Mahangin. Grabe. Right lang, ganyan.